Oo nga, dali. Thank you, Lord. Tara, baba tayo doon. Nauna ako. Abalandra yung tiyan mo. Alin na? Picturean mo ko dun, oh. Oo, kasi yun eh, yung una lang eh. Daig mo pa bata. Sige na. Pesto! Ah! Ke? Ah! Ah! Ayan na! Ganda ng view! Ah! Harap! Harap! Walaan dito eh! Ah! Ah! Kagayan ko ta, ano ba ako ron? Nagapirang na kaya? Hindi ako nagapirang na, wala. Tuloy nga nilang kurang na. Nabagay na sa isang ganyan ka muna to. Kasiti. Ganyan, liwanag.